Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. May umaalma. Meron? Hindi daw lahat ng seaman hindi matino. May mga seaman daw na kagaya niya na matinong matino, loyal na loyal, faithful na faithful. Eh di siya na. Sinabi naman natin na merong matitino at hindi Oo. matitino. O, tignan natin, alamin natin. Anong sinabi niyan? Eto, sabi ni Achilles. Achilles pa yung Achilles. pangalan, ha? Ang tigas. Oo, sabi ni Achilles dito. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sana po ay hindi maisip ng iba na wag nang makipagrelasyon sa mga tulad naming seafarers dahil unfair po yun. Karamihan po sa amin ay mapagmahal at maalaga sa nagiging partner. Tsaka ayaw nyo ba yun? Bukod sa may maganda kaming pangangatawan, magaling din kami na magbigay ng aming ATM sa aming mga asawa. Yun lamang po, nagigets ko ang ating kabisyo na nag-send ngayon tungkol sa mga paraan nila para magkaroon ng spice ang kanilang relasyon. Yun lamang po at saludo sa lahat ng mga nasa LDR. Thank you from Achilles. Ganda. Mm-mm. Totoo yun, marami naman talaga. Na mga seafarers na nagsusurrender Oo. ng ATM nila. Tsaka madaming mga seafarers din na ang goal talaga sa buhay panandalian lang yung pagsasampa nila ng barko. Tapos kapag nakaipon na sila, magninegosyo na lang sila. Tapos for good na sila sa Pilipinas. Totoo yung partner. Ang hirap kasi maging seaman talaga partner. Kasi kapag tapos mo sumampa ng barko, pagbaba mo dito, wala ang trabaho. Tapos pakiramdam pa ng buong kamag-anakan mo, ang yaman-yaman mo. Totoo, di nila alam na naghihirap ka rin talaga sa ibang kung ano-anong bansa. Hindi lang naman ibang Yes. bansa yun eh. Kasi kung san-san kayo napupunta, 'di ba? Tsaka, depende sa trabaho din ng pagiging seaman eh. Meron dyan yung tanker, Mhm. 'di ba? Meron dyan yung nasa cruise talaga. Mhm. Yung iba naman, basta nasa kitchen. Depende sa kung ano yung pinasok talaga nilang trabaho. Pero generally speaking, ang trabaho talaga ng isang seaman o ng seafarer, mahirap. Kasi Tama. malalayo ka doon sa pamilya mo eh. Tama, partner. Pero sa kanina, di ba, tinukoy ko nga yung kanina mababait at mabubuting seaman. Meron din kasing seaman Na! na mga pasaway. O itong mga pasaway na to, ano bang mga ugali nitong mga to? Ito yung mga seaman na laging nawawalan ng signal. Ito yung mga seaman na laging Hindi makontak. di makontak. Kasi sa Busy. iba na kumakontak? Oh, ganon. Saka marami, alam to ng mga seaman eh, parang candy na na iniinom nila. Ano yung Oh, candy basta, na wag mo ininom na alamin. Hoy, Sa mga ano seaman na yan? pasaway Ano dyan. yan? Yun yung candy na iniinom yung maliit na parang tsokolate yung nasa pula na brown yung lalagyanin. Ba't alam mo yan? Pampatigas nila yon ng puso. Puso. Para hindi nila namimiss yung mga mahal nila. Sa buhay. Sa buhay. Na naiwan sa Pilipinas. Yes. Meron pa yung kinukuskus lang tapos pinapahid, tumitigas din ulit ang Yung alin? kanilang puso. Para hindi nila namimiss yung kanilang pamilya. Totoo, maraming mga ginagawa yung mga yan. Meron pa yung mga nagpapatawag.
Papatawag, nagko-contact? Oo, nagpapatawag sila. Magkano na ba ngayon? Depende yun eh. Sa Depende. bansa. Ba't alam mo? Hindi na ano lang, nakukwento lang to ng mga ating mga mabubuting kaibigan. Mabubuting kaibigan na masasamang ugali? Ganyan. Marami. Masasamang ugali o Meron- masasamang gawain? Masasamang, mabuti ang puso pero may masamang gawain. Pero partner, alam mo ba, meron din mga seaman na alam ng pamilya niya na nandun pa sa barko pero nakauwi na rin. Ay, may ganun. Oo! Yung akala ng pamilya. Naglalayag pa. Oh, talaga? Oh, sa kontrata, kunwari, sasabihin 6 months, ganyan, 7 months, 8 months, o 10 months. Depende na kasi may 3 months nga lang. Depende yan sa posisyon, di ba? Dineclare sa asawa. Hindi mapakilamera yung asawa eh. Sabihin ng asawa niya, oh, sige, see you on 6 months. After 6 months. Yes. Tapos, saan pumunta pala? Yung 3 months nyon, todo video call yan. 4 months, todo video call yan. Yung 2 buwan o yung 1 buwan na alam niya nang nakababa na siya, kita ng signal dito pero nasa Pilipinas na. Oh, yung dumaan kasi kami dito sa sa Bengali. Ano? Sa ano? Saan yung Bengali? Hindi ko din alam. Dumaan kami dito sa ano? sa Strait of Hormuz. Ayan. Yan, ang galing mo dun. Ano ka ba? Bumawi ka dun Doon yung bigla. oil something eh. Ay, Di ba yun? Hindi ko alam. Yun yung pinaglalabanan ng Amerika. Dumaan ako sa Antarctica. Nakita ko dun yung barko ng Ano? Titanic. Wala doon yun! Wala ba dun? Parang wala doon. Hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Yun, may mga ganun partner na nakauwi na pala dito. Oh. Pero sabi nga natin, it's your choice. Kung magloloko ka, ano man ang profession mo, mapa-maintenance ka man, mapa-DJ ka man, Aha? mapa-driver Driver ka? ka man, mapa-electrician ka man, mapa-seaman ka man, kung choice mo magloko sa pamilya mo, wala po yan sa trabahong pinapasok po namin. Totoo. Hindi. Ibig sabihin na seaman, ibig sabihin manloloko na Hindi. agad. Minsan, Choice yan ng tao. totoo yun. Minsan sila pa nga po yung naloloko. Ay, tara. Yung akala nung seafarer, may napapatayo siyang bahay. Pero pagdating ng Pilipinas, Walang bahay. walang bahay. Yun yung masakit sa mga naghihirap talaga na nandun sa gitna ng karagatan. Totoo yung Tapos partner. naglalayag. Alam mo yung partner, yung tipong umalis ka, may Fortuner ka. Pagbalik mo, Pagbalik mo, naka-NMAX ka. wala na yung Fortuner nun? Wala na yung Fortuner. NMAX na lang? Oh, ako si Benjo. Oh. Isa akong seaman. Oh. Pagdating ko sa ibang bansa, may Fortuner pa ako. Oh. Ako si Benjo. Isa akong seaman. Pagbalik ko ng Pilipinas, naka-NWOW na lang ako. Wow! NWOW, no? Yung sinasaksak sa kuryente. Oh, no? NWOW, yung bateryang e-bike. Oo nga, sinacharge Oh, sinacharge. Ay, nako. Gano'n na ba yun ngayon? Kawawa si Benjo. Mga ano yun, mga 80, ganun. 80,000. Tapos Bro, yung mo naka Fortuner, 1.6, magkano? 1.2 million. Ganun. Magkano ba Fortuner ngayon, partner? Basta, tawa ko na yun. Siya nagbabayad nun. Ay, nako, ewan. Ay, oo Diba? nga eh. Pero tama naman yung sinabi mo na wala talaga sa propesyon para Oo. magkaroon ka ng tendency na magloko. Tama. Basta, ano mo yan eh. Kumbaga, pagkatao mo na yan, Pagkatao mo pinag-uusapan yan. natin Oo. eh. Pero talagang balik tayo sa ating SPG Secret File Sender. Ito yung pinaka nakakatuwa na tipo ng magkarelasyon na kahit distansyang namamagitan sa kanilang dalawa, binibigyan pa rin nila ng spice, ng thrill at ginagawan nila ng paraan para hindi sila lamunin o pasukin ng temptasyon. Tama. Kasi kapag nagkakaroon talaga ng distansya sa pagitan ng magkarelasyon, doon pumapasok yung mga temptasyon eh. Lalong-lalo na kapag nakita mo na talaga, uy, ang kinis uy, macho ganon. Ay. Uy, may pambayad to Uy. ganon. Pwede, mga ganon. Tapos may buyo pa ng mga kaibigan. Tama. Huwag kang magpapalamon din sa sistema. Totoo yan. Oo. Basta iisipin mo, Kabisyo, what is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Wow. In Tagalog. Hindi ko alam. Aanhin mo ang 5 minutong sarap
Sa kumpara sa panghabang buhay na hirap. yan. Oo. Galing. Wag talaga. Huwag mo basta-basta ipagpapalit. No? Wag ka talagang magkakamali at magpapahuli. Yan. Huwag ka magpahuli. Pwede mong gawin. Ay, bad yun. Wag ganun. Anyway, sa mga kabisyo po namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang SPG Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Pack and Earn Secret Farm. Metro's #1 Love Radio. Basic!